Hi, Nads. Hello po. Ayan, love, palakas lang ako ng boses ng konti, mahal ko. Hello po, Magandang gabi. Ayan, magandang gabi sa iyo, Nads. Sige, kwentuhan mo na ako, Nads. Anong maipaglilingkod ko sa iyo at napatawag po sa usapang LDR? Dito po kasi yun. Mahal, lakas mo ng konti, mahal ko. Sagad na, sagad na. Mm-mm. Ano po yon? actually po, taga-tawi-tawi po ako. Okay. Kaming dalawa. Tapos po, ano ko ba? Hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisa. Magsimula tayo dun sa kung paano kayo nagkakilala, gaano kayo katagal. Yun na nga po. Mm. Halos 3 years kami mag-on. Mm. Tawi-tawi. Tapos nung tumawag yung ang magulang niya para mag-aral siya dito sa GC. Mag-OJT dito sa Ayun po. Manila? Opo. Tapos? Mag-aral po. Mag-aral. O, tapos? Oo. Tapos po, sinuportahan ko naman po siya. Mm. Sabi ko sa kanya, kung yan ang gusto mo, sige, susuportahan na lang kita. Hanggang sa nagtagal po na umagal ng mga 2 buwan, wala na siyang communication sa akin. Tapos ako, continue pa din. Halos araw-araw, gabi-gabi, nag-text ako sa kanya. Mm. Hanggang sa lumipas ng mga 5 buwan, ayun, tuluyan na. Siguro sinasabi ko, nakalimutan na yata ako. Mm. Pero pinagpatuloy ko pa rin po, nag-text pa rin ako po sa kanya. Okay. Hanggang sa nalaman ko na mayroon na pala siya. Meron na siyang iba. Opo. Okay. Paano mo nalaman na meron na siyang iba, love? Nakita ko po sa FB niya. Nakita mo sa Facebook niya. Opo. O, tapos, ibig sabihin hindi ka pa niya binablock? Hindi po. Okay, tapos? Ayun, di man po sila nagtagal. Naghiwalay din. Tapos, Mahal ko, palakas lang ako ng onte, Sagad na kasi yung volume ko, Wala na akong ilalakas pa. opo. Lakas lang ng onte, mahal. Konting lakas lang. O, tapos? Ayun. Nakipaghiwalay din po siya sa naging GF niya. Tapos, sinabi niya sa akin yung dahilan kung bakit hindi daw siya nagparamdam sa akin. Kasi? Kasi daw po, sinabi ng pinsan ko sa kanya na may asawa na daw ako. Okay. Hindi man lang siya Tapos nagtanong? sinabi ko, di man siya. Tapos sinabi ko sa kanya, dapat kasi inalam mo muna kung totoo. Bago ka nag-decision na hindi magparamdam sa akin. Tapos iba pa yung dami pa sabi niya sa akin, dahil daw sa papa niya, ayaw daw sa pahawakan ng cellphone. Sabi ko, always ka naman online . Tapos hanggang sa ngayon po, sinabi niya sa akin, mahal niya pa daw yun ako. Ewan ko lang kung anong gagawin ko. Kung makikipagbalikan ba ako o hindi na. Kasi masakit po yung naranasan ko nung Okay. iniwasan niya ako. Nung una, sinabi niya, the reason why hindi na siya nagparamdam sa'yo is because narinig niya mula sa pinsan niya na meron ka ng asawa. Tapos nung sinabi mo sa kanya, ba't di ka nagtanong sa akin? Dapat kasi nagtanong ka. Ang sabi naman sa kanya, ang sabi naman niya ay sabi kasi ng papa niya, bawal siya humawak ng cellphone. Opo. Sa loob ba ng 3 taon ninyong pagiging mag-boyfriend at girlfriend, hindi ba boto sa'yo yung mga magulang niya? Nagpakilala naman po ako sa magulang niya. Kahit bawal po sa amin kasi Muslim po ako . Sinabi niya sa akin, magpakilala ka sa magulang ko kung talagang mahal mo. Ginawa ko naman po. So, ibig sabihin, kahit papano, legal naman kayo. Opo. Tapos ngayon, Nads, bumabalik siya sa'yo. Opo. Mahal mo pa ba? Hindi ko po alam kung nalilito po ako kung anong gagawin ko, kung makikipagbalikan ba ako. Kasi po takot na po ako masasang. Okay. Pero mahal mo pa? O meron ng iba?
wala pa po. Wala pa. Wala pang iba. Opo. Pero meron kang crush? Merong napupusuan? Merong pinopormahan? Meron ba? Wala po. Mm. So, hanggang ngayon, kahit papano, siya pa din. Takot ka lang. Opo, ganun na nga po. Mm. Pero itong conversation nyo ngayon, ano bang sinasabi niya sa'yo na tanggapin mo ko uli, bigyan mo ko ng second chance, tayo na lang ulit? Ganun Ano na ba? nga po. Pati ginagamit niya po yung mga kaibigan niya para ikwento yung naging dahilan. So, pinag-explain niya yung mga kaibigan sa'yo? Oo, nag-extend din po yung mga kaibigan niya sa akin. Mm-mm. Tuwan ko po kung pag titingnan ko yung ano niya, yung mga explanation niya. Mm-mm. Kasi masakit para sa'yo na nagkaroon siya ng jowa. Opo, ganun na nga po. Nang hindi man lang tinatapos yung inyo. Oo. Naiintindihan naman kita dyan, Nads. Sa totoo lang, naiintindihan naman kita. Kakulangan ni ate na hindi ka man lang niya kinausap upon hearing the news na meron kang iba kung wala naman talagang basihan. Tama? Wala ka naman talagang ibang asawa? Wala po. So, naiintindihan kita kung bakit masama yung loob mo. Kumbaga, karapatan mo namang sumama yung loob mo. Meron ka namang karapatan para mainis ng onti sa kanya, magalit ng onti sa kanya. Pero ito kasing paglapit niya sa'yo ay, kumbaga, pagpapakumbaba na din sa kanya yan eh. Itong paglapit niya sa'yo, yung paghingi niya ng tawad for whatever she did sa'yo, kung paano kanya nasaktan, na hindi siya nakinig sa'yo, at itong paghingi niya ng ikalawang pagkakataon sa'yo ay pagkukumbaba naman ng tao. Now, if you are not yet ready, kaya paulit-ulit kitang tinatanong kung mahal mo pa ba? If you are not yet ready na bumalik sa relationship ninyong dalawa, pwede namang hindi pa muna. Pwede mo namang sabihin sa kanya na ganito muna tayo. Maybe nagmadali tayo before. Baka ngayon pwedeng kilalanin muna natin yung isa't isa, para kung meron ka pang gustong alamin tungkol sa akin, sa nakaraan ko, may gusto ka pang halukayin, gusto mong tignan kung may asawa ako o anak somewhere, magagawa mo nang hindi maapektuhan yung relationship natin. Sa ngayon, kasi hindi ko pa agad-agaran pwedeng mapatawad ka kasi unfair yung nagawa mo eh. Pwede mo yun sabihin sa kanya, unfair yung nagawa mo na hinusgahan mo ako nang hindi ka man lang nagtatanong sa akin. Sinuportahan kita nung umalis ka, inintindi kita sa pangangailangan mo, nirespeto ko ang desisyon ng mga magulang mo para sa'yo, and in return, ang ginawa mo lang sa akin, pinaghinalaan mo na nga ako, hindi mo na nga ako binigyan ng pagkakataong mag-explain, iniwan mo pa ako ng basta-basta, pinagpalit mo pa ako sa iba. So, hindi ganun kadali magpatawad just because humingi ka na ng tawad sa akin. So, habang ganito, inaayos natin yung isa't isa, kinikilala natin uli yung isa't isa, gagamitin ko din tong oras na to para fully mapatawad ka. Kumbaga, wag mong bigyan ng pressure yung sarili mo, Nads, na kailangan ngayon agad-agad, ura-urada, makapag-decide ka na makikipagbalikan sa kanya o hindi. Mali niya yon. Kapag puwener sa kanya na mag-decide ka na kung tayo ba o hindi, mag-decide ka na kung tatanggapin mo ba ako o hindi, mali niya yon. Kasi kasalanan niya in the first place kung bakit kayo naghiwalay. So kung hihingi ka ng pagkakataon, oras, para makapag-isip, oras, para makapagpatawad, karapatan mo yun, mahal ko. Naintindihan mo ko? Para ma-assess mo din sa sarili mo or para malaman mo din sa sarili mo, Nads, kung mahal mo pa ba talaga siya. O hindi na. Hindi mo naman kailangan mag-decide agad eh. Hindi mo kailangan agad-agad ura-urada bigyan siya ng sagot. Pwede mong gamitin yung oras. Yun na nga po. Hanggang ngayon, nandito pa rin yung pakit. Nulot niya. Kung hindi mo pa kaya na magpatawad or hindi mo pa siya kayang patawarin, pwede mo naman sabihin sa kanya na wag muna yan yung pag-usapan natin ngayon. Sa totoo lang, masama pa kasi talaga yung loob ko. Kasi hindi mo man lang ako binigyan ng chance ang makapag-explain. Hindi mo man lang ako binigyan ng benefit of the doubt na totoo ba yun? Totoo ba yung sinasabi sa akin ng pinsan ko? Talaga ba? Kaya bang gawin sa akin ni Nads yun? Hindi mo man lang ako binigyan ng pagkakataong ipagtanggol yung sarili ko. Iniwan mo na lang ako basta, ipinagpalit mo pa ako. So, hindi ganun kadali magpatawad. So, pwede mong gamitin tong oras na to, Nads, para sabihin sa kanya na ganito lang muna tayo. Kamustahan, parang magkaibigan, magsimula ulit tayo sa umpisa.
nang wala mo ng relationship para walang pressure. Kapag dating nito sa dulo ay naramdaman ko kahit papaano na patawad na kita, tapos mahal pa rin kita, at pagdating ng panahong yun, mahal mo pa rin ako, maybe. Pwede nating ibalik yung dati, tayo ulit. Pero sa ngayon, nasa sayo kung gusto mo magstay na ganito muna tayo. Parang magkaibigan lang, magkakilala. Pero hindi muna magpapasok or hindi muna tayo papasok sa relasyon. Yung wala munang commitment. Hindi mo kailangan pilitin yung sarili mo, mahal ko. Bigyan mo ng panahon yung sarili mo na makapagpatawad. Kasi naiintindihan naman kita eh. Kumbaga, valid yung reason mo as to why you are angry, as to why you are mad, as to why you are in pain. Valid yung rason mo. Masakit nga naman talaga yung ginawa niya sa'yo. Naiintindihan mo ko, mahal ko? Opo. Kaya huwag ka magmadali. Take all the time you need. Ngayon, kung hindi siya makakapaghintay sa sagot mo, kung sasabihin niya, it's now or never, kung hindi mo ako sasagutin ngayon, aalis na lang ako. Kung hindi mo ako sasagutin ngayon, iiwan na lang kita, ibablock na lang kita, then, hayaan mo siya. Ganun naman talaga siya eh. Doon mo talaga ma-realize na ganyan ka pala talaga. Na hindi mo kayang mag-sacrifice katulad ng pagsasacrifice ko para sa'yo. Na hindi mo kayang umunawa katulad ng pag-unawa ko sa'yo. Na hindi mo ako naiintindihan kahit ikaw tong nakapanakit sa akin. Unfair po kasi. Kasi lahat po, sinakripisyo ko. Naportahan ko siya. Tapos din lang yung gaganti niya sa akin. Kaya nga, mahal. Kung kailangan mo ng time para magpatawad, go ahead. Kung ayaw mo siyang kausapin, still, may karapatan ka to do that. Kung gusto mo siyang i-block, pero, pwede. Anong pero? Pinakausap ko naman, bro. Pinakausap ko naman. Ayoko lang maging plastic sa kanya. Ayaw mo lang maging what? Ayoko lang maging plastic sa kanya. Yan. Gusto ko lang ipagkita yung tunay na ako. Di mo naman kailangan Di mo naman kailangan hide ng totoong nararamdaman mo. Pero wag mo lang lagpasan yung borderline ng pagiging rude or bastos. Kung alam mong wala kang sasabihing maganda sa kanya, kung alam mong wala kang sasabihing ikatutuwa niya, at kung alam mo yung lalabas sa bibig mo ay mali, mas mabuti nang wag ka na lang magsalita. Kasi pag dumating yung pagkakataon na may nararamdaman ka pa pala para sa kanya at gusto mo pala talaga siyang bumalik sa buhay mo, hindi mo na mababawi yung mga salitang masasakit na nabitawan mo. Kaya kung galit ka pa, kung masama pa yung loob mo, sabihin mo na lang sa kanya, wag muna. Masama pa talaga yung loob ko. Ayoko makapagsalita ng mga bagay na hindi ko mababawi. So bigyan mo ko ng pagkakataon para makalimot. Alam niya naman po kung gaano ko siya kamahal. Kasi lahat po yung sinabi niya sa akin, sinunod ko. Yung sinabi niya magpakilala sa magulang niya, ginawa ko naman. Naiintindihan ko naman. Wala nga ako sinasabing mali ka or wala naman ako sinasabing mali yung ginawa mo. Siya nga yung may pagkukulang. Nililinaw ko nga sa'yo. Siya yung may pagkukulang. Kaya ito nga, ang gusto kong gawin mo ay magpahinga ka muna. Samantalahin mo yung panahon na meron ka para maghilom yung sugat sa puso mo, para hindi ka na magalit, para mawala yung sakit. Tapos kung matapos yun, malagpasan mo yan and feeling mo, mahal mo pa talaga siya at andyan pa siya talaga, patiently waiting for you, then maybe you can try again. Pwede nyo ulit subukan. Pero habang masakit pa para sa'yo, sabihan mo na lang siya na masakit pa para sa akin. So wag muna. Kung gusto mo, magkaibigan muna tayo. Mag-usap tayo, hi, hello, ganyan, kamusta ka? Sige, okay lang sa akin. Hindi naman ako bastos eh. May pinagsamahan naman tayo eh. Pero yung ibalik yung dati ng ura-urada dahil lang humingi ka ng patawad, yan ang di ko kayang gawin. Naiintindihan? Opo. Ngayon, Nads, kung meron kang gustong sabihin dito sa ex-girlfriend mo na nakagawa sa'yo ng pagkakamali dahil di siya nakinig or hindi man lang siya natutong magtanong, pinaniwalaan niya yung iba kesa sa'yo, anong gusto mong sabihin sa kanya? Masasabi ko lang po sa kanya na sana inalam niya muna yung totoong dahilan bago siya nag-desisyon sa mga ginawa niya sa atin. Pero at wish ko lang po sana sa kanya na matupad niya yung pangarap niya sa buhay niya. Yun lang po. Ang sweet mo naman. Even despite the pain,
na na-cost niya sa'yo, you are still wishing her well. Yan ang tunay na pagmamahal. Nads, okay lang yan, mahal. Kunin mo yung lahat ng panahon na kailangan mo para makapagpatawad. Pero kung dumating sa dulo na wala ka na talagang nararamdaman sa kanya, na yung sakit na naramdaman mo was enough in order for love to fade, para mawala yung pagmamahal mo sa kanya, wala din siyang dapat maisumbat sa'yo at wala ka ding dapat sisihin sa sarili mo. You gave her everything you could possibly do. You did enough para sa kanya. Hindi lang siguro talaga meant to be. Okay? Oo nga po. Maraming salamat sa pagtawag sa akin, Nads, ha? Ingat ka lagi, mahal. Oo po. Thank you. Good night, Nads. Bye-bye. Ayan. Kasi ang hilig makinig sa sabi-sabi, ang hilig pumanig sa mga sulsol, kabisyo, ganito. When you are in a relationship and you are having problems with the one you are in a relationship with, stop seeking for other people's opinion. Oo, masaya kahit papaano na nakakakuha ka ng simpatya mula sa iba. Pero hanggang dun lang dapat yon. Hindi mo dapat ibinabase ang iyong desisyon kung ano ang sulsul sa iyo ng ibang tao. That's the reason you have a mind of your own. Nung pinasok mo yung relationship na yan, mag-isa ka lang naman eh. Bakit ngayon kailangan ang pagde-decide mo sa relationship ninyo group effort? Hindi naman kailangan ganun eh. Pag kayo ay in a relationship, ang matters na involving two of you should stay between the two of you only. Kung meron kayong problema sa relationship, pag-usapan nyo. Kung meron kang narinig na hindi maganda tungkol sa partner mo, ask questions. You have to have faith na yung partner mo will tell you the truth. And parang awa nyo na. Huwag nyo namang gawin sa relationship yung nakagawa siya sa'yo ng 10 magaganda. Nakarinig ka lang ng isang pangit na bura lahat ng magagandang ginawa niya para sa'yo. And the audacity to block the guy, not talk to the guy, and alam mo yon, i-shove off yung taong yun sa buhay mo, create a new relationship with someone, and kapag nag-fail, babalik ka sa kanya, seeking for what? For him to love you again? For him to accept you back? To seek refugee? Kasi naramdaman mong hindi nag-work out yung relationship na trinay mo? Or all the while, nagme-make ka lang ng excuse to justify what you did? Para tapalan yung katotohanan na nung pumunta ka ng ibang lugar, you were so excited dun sa feeling na free ka, na-tempt ka, natukso ka sa isa, nag-jump in ka dun sa feeling na natukso ka, nag-create ka ng relationship, it did not work out, and you still need someone to be with you kasi ganun ka kauhaw sa atensyon, kaya binabalikan mo yung taong sinuka mo. Yun ba? So how does it feel this time around to be rejected by the person who loved you, who accepted you, who supported you? Di ba nga? Di ba masakit? Kasi nakakuha ka na ng taong magmamahal sa'yo eh. Nakadali ka na ng taong iintindi sa'yo. Pero di ka na kontento? Naghanap ka pa ng iba? Di ka na kontento? Gusto mo pa ng more? San ka dinala? Eh di ba sa wala din? So sa mga kabisyo natin, cheating is really never a good thing. I don't really like cheaters at all. It's very much obvious with the way I talk, with the way I speak, with the way I explain things. Hindi talaga ako natutuwa sa mga taong hindi makontento sa isa. Feeling ko kasi, yung mga taong ganito, parang kapos na kapos sa pansin. Mga taong hindi nakakaintindi ng salitang pagmamahal. Mga taong hindi nararapat makatagpo ng isang taong marunong magmahal. Kasi hindi sila deserving eh. So kabisyo, if you wanna fool around, if you wanna play with other people's heart, just let that person know na hey, hindi ako seryoso ah. Naghanap lang ako ng pang short time. Wala lang.
Lipas lang, lipas oras, ganyan. Pero hindi seryoso. So kung ikaw ay isang tao na naghahanap ng seryosong karelasyon, wag ako. Kung may ganong disclaimer, okay pa eh. Kahit papaano natutuwa pa ako sa mga taong yan kasi they are brave and liberated. They know what they want and they are not hurting other people in the process of getting what they want. Doon kahit papaano may respeto ako. Pero sa mga tao na nakikipagrelasyon sa taong seryoso tas at the end of the day, iiwanan lang nila ng luhaan, dyan wala talaga ako respeto. Ang popogit, ang gaganda ng tingin nyo sa sarili ninyo. Hindi ko kayo kinakaya.